Hello guys, good morning! Mapagpalang Sunday sa lahat. Mega love shout out sa aking beloved Team Kuruda. Shout out sa lahat ng aking team dyan. Kay Ate Ana, love ganda. Good morning kay Master Warm. So yan guys, for my video for today is ipiplex ko na naman yung trabaho ni Kahibi guys. Yan, yung Tadano na nag ng maliit na makina. Yan pala guys is makina ng maliit na pison. So kaya maliit din yung makina kasi maliit din na unit. Yan, maliit na pison guys ang aayusin ni Kahibi at ng kapatid ko. Yan yung kapatid ko guys na isa na ding mekaniko dito sa Libungan. Matagal yan nakasama ni Kahibi guys, 4 years. Hello guys, good morning, mapagpalang araw sa lahat. Happy Sunday everyone. Mega love shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back to my channel, ang asawa ng mekaniko guys. Yan si Kahibi at saka yung kapatid ko. Symbol ng isang makina sa maliit na pison. Ang liit ng pison guys. Oh. Yan ang makina. Yan yung kapatid ko guys na dating helper ni Kahibi. Nagsarili na yan dahil marami ng mga unit na inaayos niya din. Ngayon nagkasama sila ulit kasi wala nang helper si Kahibi. Umalis na yung dalawang Kahibi. Umuwi na ng Cagayan kasi mag-aaral na sila ulit. Yan, maliit na pison ang inayos nila guys. Dito lang sa Midsayap North Cotabato. Engineer ang may-ari niya. Engineer ng mga daan. Sa kanila tong project. Tapos na yan, inayos nilang Kahibi. Pinadano yung makina. Ang issue pala nito guys is ayaw umandar. Napaka hard start niya. Kaya pag troubleshoot nila Kahibi need to tanggal talaga ng makina.
Yan. So, tinanggal nila, pinalitan ng mga pisa. Tonghayan natin guys kung aandar ba ang piso na inayos ni Kahibi at ng kapatid ko. So, tonghayan natin. Five minutes later. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I feel fly.